Hello once again, welcome back po sa ating channel. Another video po. Content natin is itong e130n ng Comfast. Yan. Actually nabuksan ko na to few days and then chinek ko. Ang history na ito, binili ko siya via online and then it took maybe 10 days bago ko binuksan after delivery. Kasi nga tinambak ko lang, naka-store. Meron akong maraming mga ganito, CPE. Okay, pero nung mali ko naman, di ko tinry right after then na dumating yung unit. After few days pa, ika 10 days na, expired na yung return, refund. Ngayon, yesterday tinry ko. Ang laking problema is ayaw mag-power up yung yung antenna mismo, itong device using the PoE. So straight from the box, yun ang problema na na-encounter ko, walang power. Tsaka pag na-on siya, ay na-power yung yung PoE, nailaw yan. Pag naikabit yung Cat 5, kumukurap-kurap lang po itong yung PoE, yung LED indication ng power. So I don't know, maybe factory defect. Well, ganun talaga. Yun yung indication yan. Gawin natin, test natin, pakita ko sa inyo. Actually ito, binuksan ko na rin kasi wala na, hopeless na, hindi na pwedeng ibalik. So power up natin tong natin, yung PoE, yung power niya over Ethernet. Wait, tapos kabit natin yung supply. Okay, yung output ng PoE kabit natin sa radyo mismo, sa antena. Bear with me po kasi using one hand lang. Ayan. Tingnan nyo po mangyayari sa supply. Eto, pag ikinabit ko na yung yung PoE sa mismong radyo. Ayan. Okay, connected. Tingnan mo, walang power yung antenna. Tapos, yung PoE supply, kung nakikita nyo yan, ayan kumukurap-kurap lang, blinking. So, isipin nyo from the box yan, delivered from the supplier. So, bunutin natin yan. Now, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano bubuksan tong yung CPU mismo. Kung yung mga may same problem, tapos di po alam paano bubuksan, saan yung tornilyo nito, papakita ko sa inyo. Kasi yung tornilyo nito na natakpan lang, madali lang po. Tara! Ito, nasa likod. Ibaliktad nyo lang yung radyo. Ayun, actually binuksan ko na yan kanina. Ayan po, nasa ilalim niyang ng sticker na to, may dalawang tornilyo dyan. Ito po yun. So, for the sake of this video, bubuksan ko na. Habang ito ay sira, wala nang problema kahit masira pa ulit. Para at least makita nyo rin yung laman, yung loob niya. So, kumbaga, pag-practicean natin na lang to. Damage, not bad. Hindi ito umabot ng 1,000, pero still it's money yung pinalabas natin. Tapos hindi natin na gamit. Yan. Okay. So, ayan po ang loob ng radyong to, si 130n. So, most probably ito yung parts na sira. Tanggalin nyo lang yan. Pwede siyang i-repair actually. Siguro etong parts na to is grounded. So, tanggalin nyo yan. Kuha kayong step down na 5 volts. Kabit nyo dito sa supply dito. Dito kuha kayo ng supply, plus and minus. And then yung step down, kabit nyo dito. 5 volts. For sure, mare-resolve yan. Magiging okay. So, at least, yan. Nakakita nyo yung loob ng 130n V2 ng Comfast. Ganyan na po kasimple kung paano siya bubuksan. Ayan. Maliit na antenna, but then
Okay na rin. Ayos naman to, stable. Yun nga lang, yun na-encounter ko na problem, which is sa tingin ko common problem po sa mga model na to. Yan, ito po yung unang bumibigay. Yan. So, I hope itong short video ay nakatulong sa inyo ngayon kung paano bubuksan ang Comfast e130n V2. So, thank you very much po. If kayo po ay bago sa ating channel, please do comment, like, share, and of course, subscribe. Yung subscription nyo po ay of course nakakatulong sa ating maliit na channel at para po tayo ma-inspired to create more videos, informative videos. Okay, tulungan lang po tayo. Diyan po tayo natututo lahat with the given informations from others' experience. So, bago ako exit, iwan ko tong message like I said almost all my videos. Practice and make sure you do it yourself. Bye for now.